ako. Ay, ay, ay! Uy! Tanan! Ayan. Ayan, ayan po. Hello po. Ayan. Nag-hi siya. Bisita rin dito. Ay! Paka-focus mo naman. May picture pa daw. Wait lang guys. May magpapipicture sa akin. Wait. Sa channel ko, please click subscribe, like, and share, and hit the notification bell para updated ka sa mga bago kong uploads. So ayan guys, nakarating na kami rito sa may Eco Park, sa may Guagua. Ayan, grabe po ako. Mahangin ang aking buhok. Ay, ayan na yung background sa likod, yung Eco Park. Oh, ayan na sila. Si Georgia. Ayan, ayan sila. Guys! Oh, ayan isang kapote. Develops vlog. Grabe. Yung buhok ko. Mahangin kasi dito sa likod. So sa likod ako mo po. Kasi para makita ko yung view. So today's vlog, nandito ako sa may Guagua. Ayan, nakita yung sa kalikuran. Ganda ng view, no? Mga ano yan, mga fish pan nila yan, di akin yan. Kasama ko si Teacher George. Hi! Ayaw, teacher. Ayaw mag-inang magsi-selfie. Tsaka may isang kaming kasama, taga Tarlac. Yan si Gawan. Si Georgia nagsosolo. Ayun guys, ito sa akin likuran, isang napakalaking santo nila rito. Ito yung likod. Yan yung likod. Ito yung harap. Ito yung harap. So, ito si tayo sa baba, maganda rin doon, no? Si Georgia. Hello. So, pupunta kami sa baba. Tara. Against the light. Punta kami guys sa baba. Kahit medyo mainit, ito lang tayo. Yan, sumisikat-sikat na yung araw. Ito yung araw. Sayang sabon. Pero okay lang. Dito lang pala tayo, wala na makikita sa baba. So hanggang dito na lang. Akala ko meron pa sa baba, wala pala. Yun lang yung pinaka-attraction sa taas. Yung malaking santo doon. So sa baba, ganito lang siya. Maraming ano dito. Maraming fish pan. Ayan lang yung sa baba. Pero yung hangin dito guys, mga kapoldo, fresh. Fresh na fresh. Fresh from the farm. Kasing fresh ko. So, grabing init. So, grabing init. Okay lang yun. At least tinor ko kayo rito. Sa isa sa mga attraction dito sa Guagua. Dinarayo ng mga tao.
So guys, sa mga isa dito mga pumupunta rito. Picture lang, wait lang kayo dyan. Mami ah, mahal talent pick ko. O, yung mag-asawa daw kasi nakiano lang kami. Hanapan na. Ito guys, mga bisita rin dito. Ay! Paka-focus mo naman. Pagka tayo makita yung mukha mo sa YouTube. Gusto makita mo mukha mo sa YouTube. Sino po kayo? I'm Charles Vlog. Taga saan po kayo? Pampanga. Pampanga to. Apali. Apali. Kita yung view sa nila. Sige. O ikaw? Shout out daw. So, mga welcome sa aking channel. Ayan guys, mga bisita rin rito. Ayan sila. Ayan, hello, hi. Ayan, nahiya pa sila. Hello. Don't forget to subscribe, Powell's D. Nag-hi siya! Nag-hi sa baby. Hello, ang cute to. Meron pa daw dito sa kabila. Dito. Alam nyo mga kapaldo, akala ko amphitheater to eh, kasi yung style niya parang amphitheater, ito yung mga upuan, tapos nandun yung parang malaking stage. Parang amphitheater nga yun. Init. Yan lang. Akyat daw tayo, pero ako ay hinihingal na. Dito sa may pangalan. Parang maagang penitensya to, lakad ng lakad tapos akyat na naman tayo. Enjoy lang. Welcome dito sa pinakamataas na area. Ito yung pinakamataas na area rito guys. Pumutok yung Mount Pinatubo, ito yung isa sa mga napektuhan dito guys. Yan yung lapad na. Tapos parang ito ginawa nilang dike, mataas. Papakita ko kung bakit sinabi kong mataas. Kasi tingnan nyo po yung ano. Tingnan yung malaking santo doon. Oh, yung pinakababa doon tsaka ito pantay. So yung daan sa ilalim. Ayun. O diba nasa taas ako? Grabe. Maganda rito pag umaga, pag hapon, mag-jogging. Kasi tapos mga bikers, marami rito. Kasi dito maaliwala siya. Malapad na malapad. So maraming salamat sa kay Kagawad Marico Napagal sa pagdala sa amin dito. Makatatakbo ng gobernador to kasi kasi hindi ito sakop ng hindi na to ng mga constituent niya. Guagwa na po ito, baka tatakbo ng gobernador to. Yan. Ay, katakot. Uy. Natalon ako! Ay! Uy. Ay, ano? Uy. Lops. Natalon ako! So yun guys, dumadami na yung mga tao rito. Ayan. Ayan sila sa taas. Yan. Ako naman dito sa may baba. Ayan. Grabe yung sikat ng araw. Sakit. Ang init.
Pero marami namang tao guys, ayan o. Daming tao. So, antayin na lang natin sila rito, nandun sila sa taas. Ayun sila galing sa taas. Tanan! Ayan. Ayan po. Hello po. Ayan. Tantananan. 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 Ano yun? Graduation. Tantananan. May picture pa daw. Wait lang guys. May magpapipicture sa akin. Wait. Alam nyo mga kapoldo, yung dalawa rito, mga maar... Yan, si Georgia. Tsaka yun. Mainit daw. Eh ngayon nga lang sila nakalabas ng bahay nila. Nagrereklamo pa, mainit. Mainit ba? Oo. Pero carry lang kasi enjoy naman. Iitim daw sila. Ganda ng view, no? Oo. Ang kulay, Tsaka yung hangin. ang kulay madaling maano yung kulay natin sa balat. Pero yung kasiyahan, yun ang hindi mapapalitan, 'di ba? Tama? Yes, truly. Oh, true lalo. So ayan guys, so I hope you like this video and don't forget to subscribe to my channel. It's me again, Paul T. Bye-bye! Kaya halatang halata kung sino yung pustiso rito. May malagkit po yan. Alam niya kung sino gumagamit ng polydel. So guys, yung mga sila ng Puto Bongbong pag pumunta kayo, ayan sila. Yung mga magagandahan, mga nagugwapuhan, ayan sila. Gusto mo pa? Muntik na mahulog yung polydel. Hindi. Gusto niyo coffee? Coffee? George, coffee? Coffee. Ha? Matipuno. Matipuno at saka tamtaman. Sige naman ako matipuno eh. Puto Bongbong, gusto niyo? Ay, ang ganda mo! Puto Bongbong!